sa mga klamidya, kailangan po namin ng tulong ninyo. Kailangan ni Manny, kailangan ko rin. At sa ating mga kuyang na nandito, ang pagsako po ngayon ng umaga ay, sa basketball ay long shot ito. Pero ang busluan, napakalaki naman. Ngayon, kung sa biblical term, laban ito hindi David at Goliath. Sapagkat ang tatamaan po dito sa tatalakayin ko ay ahensya ng gobyerno. Mga tao sa gobyerno at isang pribadong kumpanya na multi-million developer ng Pilipinas. Ang tinatalakay ko po ay isang joint venture na nakasaad po dito sa titulong ito. Ito po ay nakansila na. Na ang joint venture po is between Public State Authority no, na ngayon ay PRA, Philippine Reclamation Authority, with PhilInvest Corporation in Alabang. Teka muna, Mayor, meron ka bang mga material dyan para mabigay sa media para hindi sila namamana? Tama, Mayor, bibigyan. Okay. Ngayon, ang, sa aking pong pananaliksik, nag-retire ko sa pagka-mayor, napakiusapan ako ng isang iridero nito. Hinanap ko po ang lahat ng papeles. So nakuha ko po ang papeles. At doon po sa titulo, nandun po naka-annotate yun, yung joint venture. Ngayon, ang gobyerno po ay 51% ang share, 49% ang PhilInvest. Pero, sa maniobra nila, naging ang share ng PhilInvest, 74, naging 26 ang Pilipinas. Ang gobyerno. Kapalit po ng 19,000 unit na low-cost housing na itatalaga o tatayo ng PhilInvest. Pero nang ako po'y pumunta doon sa PhilInvest, ang natagpuan ko po ay 576 unit lang. So nawawala po ang 18,424 unit na condo type na low-cost housing. Kapalit po ng 25% ng share ng ng gobyerno. 51 naging 26 na lang. So bilyong-bilyong pesos po ang involved dito. Yung 25% equivalent to, dahil ang lupa po ay 244 hectares. Andito po mga pa, yung may pula dyan. Yan po ang PhilInvest Alabang. Yung 25% po ay katumbas ng 61 hectares na lupa. Ang presyo po sa PhilInvest ngayon is 100,000 per square meter times 10,000 isang hektarya. Meaning, 1 billion po ang isang hektarya. 61%. 61 hectares ang katumbas ng 25%. That is 61 billion pesos na halaga ang nawala. So, nawala na tayo ng 25% share, majority naging minority, ay yun 19,000 na unit, wala pa kung saan niya account. So, dubling panalo ito, dubling tama sa loto ang PhilInvest. So, yan po ang inilalahad ko sa inyo. Mamaya po, yung mga media, may mga materials po kami bibigay. Na kumari sa media, ilabas po ninyo ito, panawagan natin dahil may sindikato sa Pilipinas ng land grabbing. Gobyerno mismo, nasa loob ng gobyerno, ang naglaland grab. Kaya yan po, dapat mabuwag na dahil marami po akong follow-up sa mga ahensya ng gobyerno. Marami pong umiiyak na mga maralitang ninanakawan ng lupa nila na wala pong nagagawa. So ako po naglakas loob. Hindi ko man po linya ito. Iaalay na natin sa paglaban dito po sa mga korupsyon sa lupa. Marami pong lupa ang Amerikang binenta sa mga maralitang Pilipino, doon yung mga prayas lang, yun po ang tinatarget nila. Kaya yan po ang maiksi kong salaysay sa inyo ngayon. Mamaya po, after, kung gusto nyo pong ipalawakin ang ating talakayan sa mga TV station, sa kamarinyo, mamaya ko po bibigay sa inyo ang mga salamat po.